Balatan natin yung upo natin. At hugasan natin. Ikat po natin ng mga 1 inches ang kapal. Huwag masyadong makapal kasi mahirap lutuin. Ito, medyo malaki yung mga buto niya, kaya tanggalin po natin. Gagawa tayo ng annatto oil. Wala kasi akong annatto seeds, kaya annatto powder ang gamit ko. Painitin na natin yung kawali natin. Maglagay tayo ng konting mantika. Ipunas natin yung mantika gamit ang kitchen paper para hindi dumikit yung igigisa natin. Hindi ako gumamit ng maraming mantika kasi meron naman tayong ginawang annatto oil. Mamaya, ayun po yung ilalagay natin. Ilagay na natin yung annatto oil natin at ihalo natin. Lagyan na natin yung hipon. Haloin natin ulit. Lutuin lang natin ng 30 seconds itong hipon natin bago natin ilagay yung upo natin. Ilagay na po natin yung upo natin at haluin po natin. Lutuin po natin ito ng mga 15 minutes. Ilagay na natin yung mga pampalasa natin. 1
Unahin natin yung oyster sauce. Haluin po natin. Ilagay na natin yung soy sauce. Mas maganda kung gumamit tayo ng liquid seasoning. Mas malasa kesa sa soy sauce natin. Ilagay na natin yung patis. At haluin po natin ulit. Maglagay din po tayo ng black pepper. Konti lang. Maglagay din po tayo ng konting asin. Hindi ko na po kasi naipakita yung paglagay ko ng asin. Kung napapansin niyo po, hindi po ako naglagay ng tubig. Kasi, magtutubig kasi yung gulay. Kaya, pwede po tayo magdagdag ng tubig konti. Luto na po ang ating ginisang upo, pero ang tawag po ito sa amin sa Ilocano ay batso. Sana nagustuhan niyo po. Ito po si Bean Style. Thank you for watching.